isa pong happy Monday sa ating lahat. Dito po ako sa sasakyan. Papunta pa lang ako ng office ngayon. Ano? At ang una kong gagawin, meron kaming meeting tungkol sa ease of doing business. Napaka-importante na pagdating ng Enero at ng tax season ng 2021 na new normal ready tayo. So, siguro blessing in disguise na rin ito, or pwede nating tawaging silver lining na napipilitan ng mga ibang opisina natin na bilisan ng konti ang mga pagbabago sa proseso, pag-update ng mga proseso natin dahil dito sa COVID-19. So, itong COVID-19 talagang malaking perwisyo sa ating lahat. Nasa crisis tayo. Pero kung may mga pagkakataon na mapapabuti ang ating sitwasyon even after COVID-19, kailangan gawin natin yun. Samantalahin natin yung mga pagkakataong yun. So, tumataas yung sense of urgency, no, dahil sa COVID. Kahit na yung mga plano naman na ito, talagang kahit walang COVID, gagawin natin. Pero punta muna ako dun sa health updates natin. Sa ngayon ay nasa final stages tayo. Mabilis na Facebook Live lang po ito. Siguro ito pinaka maiksi nating Facebook Live. Facebook Hilo Live, dahil nandito ako sa sasakyan. At pasensya na kung magalaw ang camera natin. Ano? So, health updates. Alam nating puno ang mga ospital natin. Nahihirapan ng emergency unit natin sa pagtakbo ng ambulansya, dahil minsan nagkakasunod-sunod po talaga. But we're always trying to improve. Lagi naman tayo nag-i-improve. Ano? May pagkakataon na talagang tumatagal ng ilan oras. Minsan, may cases din. Ito, kaya po meron tayong bagong dinidevelop na app na nasa final stages na tayo. Nasa final stages na po tayo. So, ito pong app na sinasabi ko, patient management system siya. So, magiging mas mabilis ang action natin kasi lahat ng opisina nakikita yung impormasyon ng pasyente kung nasan ba siya. Nasa centralized quarantine facility ba siya? Natawagan na ba siya ng SESU? Kailan siya huling na-follow up? Siguro ito isa sa nagagawa naman natin, pero minsan masyadong matagal. At alam niyo yung mga pasyente, yung mga kamag-anak ng pasyente, alam niyo yan, minsan nagtatagal talaga tayo. Hindi naman din kasalanan ng staff, talagang may kulang sa system natin. At yun yung dinevelop natin na system. Nasa final stages na po tayo, kasama po dito yung contact tracing app. Pero sa totoo lang, mas mahalaga sa ngayon yung patient management system para mapabilis ang mga action ng SESU, ng emergency unit, at ng buong health department natin, at ng mga ospital. Kaya ito, nasa final stages tayo, nasa data migration stage na tayo, at final testing. So, pag natapos po yan, within the week, hopefully, ay dire-diretso tayo. Ano? Yung sa tapat, diba, nabanggit ko sa inyo, kaya tayo nagka-delay, dahil na bump off tayo dun sa listahan ng Paymaya for e-payments. O, okay lang po yun, naiintindihan natin. Yung nga lang, medyo na-delay talaga. Pati yung sa scholars natin. So, pagkatapos ng meeting ko sa Ease of Doing Business, ang pangalawa kong gagawin, i-check ko yung sa scholars. Kasi yung sa tapat, nasalang na sila dun sa Paymaya e-payments. So, yung first batch, mga 2,000 po yun. Wala pong palakasan yan. Unahan magkompleto ng requirements yan, ha? Ano ho yan, medyo mahirap talagang requirements ng tapat. Bakit? Ang purpose ng tapat to revive our economy natin. So hindi pwedeng basta maglalabas lang tayo ng maglalabas ng pera irresponsibly. Siyempre ang pinaka gusto nating tulungan yung may hirap na gustong magnegosyo, yung mga kapos sa puhunan. Pero kailangan meron talagang business plan. Marami naman ako nakikita, ano, na
natin yung 10,000, tapos 5,000 naman para dun sa mga naghahanap. Good morning po. Isa pong happy Monday sa ating lahat. Dito po ako sa sasakyan. Papunta pa lang ako ng office ngayon. Itong una kong gagawin, meron kaming meeting tungkol sa ease of doing business. Napaka-importante na pagdating ng Enero at ng tax season ng 2021, na new normal ready tayo. So, siguro, blessing in disguise na rin ito, or pwede nating tawaging silver lining, na napipilitan ng mga ibang opisina natin na bilisan ng konti ang mga pagbabago sa proseso, pag-update ng mga proseso natin dahil dito sa COVID-19. So, itong COVID-19 talagang malaking perwisyo sa ating lahat. Nasa crisis tayo. Pero kung may mga pagkakataon na mapapabuti ang ating sitwasyon even after COVID-19, kailangan gawin natin yun. Samantalahin natin yung mga pagkakataong yun. So, tumataas yung sense of urgency, no, dahil sa COVID. Kahit na yung mga plano naman na ito, talagang kahit walang COVID, gagawin natin. Pero punta muna ako dun sa health updates natin. Sa ngayon ay nasa final stages tayo. Mabilis na Facebook Live lang po ito. Siguro ito pinaka maiksi nating Facebook Live. Facebook Hilo Live, dahil nandito ako sa sasakyan. At pasensya na kung magalaw ang camera natin. So, health updates. Alam nating puno ang mga ospital natin. Nahihirapan ng emergency unit natin sa pagtakbo ng ambulansya, dahil minsan nagkakasunod-sunod po talaga. But we're always trying to improve. And, lagi naman tayo nag-i-improve. May pagkakataon na talagang tumatagal ng ilan oras. Minsan, may cases din. Kaya po meron tayong bagong dinidevelop na app na nasa final stages na tayo. Nasa final stages na po tayo. So, ito pong app na sinasabi ko, patient management system siya. Magiging mas mabilis ang action natin kasi lahat ng opisina nakikita yung impormasyon ng pasyente kung nasan ba siya. Nasa centralized quarantine facility ba siya? Natawagan na ba siya ng SESU? Kailan siya huling na follow up? Siguro ito isa sa nagagawa naman natin, pero minsan masyadong matagal. At alam niyo, yung mga pasyente, yung mga kamag-anak ng pasyente, alam niyo yan, minsan nagtatagal talaga tayo. Hindi naman din kasalanan ng staff, talagang may kulang sa system natin. At yun yung dinevelop natin na system. Nasa final stages na po tayo. Kasama po dito yung contact tracing app. Pero sa totoo lang, mas mahalaga sa ngayon yung patient management system para mapabilis ang mga action ng SESU, ng emergency unit, at ng buong health department natin, at ng mga ospital. Kaya ito, nasa final stages tayo, nasa data migration stage na tayo, at final testing. So, pag natapos po yan, within the week, hopefully, ay dire-diretso tayo. Yung sa tapat, diba nabanggit ko sa inyo, kaya tayo nagka-delay dahil na bump off tayo dun sa listahan ng Paymaya for e-payments. O, okay lang po yun, naiintindihan natin. Yung nga lang, medyo na-delay talaga. Pati yung sa scholars natin. So, pagkatapos ng meeting ko sa ease of doing business, ang pangalawa kong gagawin, i-check ko yung sa scholars. Kasi yung sa tapat, nasalang na sila dun sa Paymaya e-payments. So, yung first batch, mga 2,000 po yun. Wala pong palakasan yan. Unahan magkompleto ng requirements yan, ha? Ano ho yan? Medyo mahirap talagang requirements ng tapat. Bakit? Ang purpose ng tapat, to revive our economy. So, hindi pwedeng basta maglalabas lang tayo na maglalabas ng pera irresponsibly. Siyempre, ang pinakagusto nating tulungan, yung may hirap na gustong magnegosyo, yung mga kapusapuhunan,
Pero kailangan meron talagang business plan. Marami naman ako nakikita, ano, na 10,000, tapos 5,000 naman para dun sa mga naghahanap.